What's up, YouTube? Okay, mga sir, meron lang akong medyo kakalikutin ngayon. Actually, may lilinisin ako yung blower, yung fan ng AC natin. Kasi napapansin ko, hindi ko alam kung mainit lang talaga panahon or talagang medyo mahina yung labas ng hangin. Kasi pagbagong linis ang evaporator natin, so lahat yan, pagbagong linis yan, magaganda yung bugan ng hangin eh. Siyempre, walang restriction. Ngayon mga sir, ako kasi meron akong palatandaan kung kailan na kailangan linisin yung AC system natin. Ang unang-unang palatandaan ko is ito nga, yung blower ng fan. So, pag usually kasi kahit tanghali yan, nakadus ako. So ngayon na medyo nagtetress na ako, so medyo duda ko madumi na yung evaporator. Ang kaso naman kasi, nung huling palinis ko nito, ano yun eh, siguro after lang ng ECQ last year. So, ang tinakbo pa lang nitong sasakyan, simula nung nagpalinis ako more or less 5,000 kilometers. So sa tingin ko, masyado pang mababa yun. Kaya sa tingin ko rin, hindi pa marumi yung evaporator natin. Okay, kaya ngayon, may gagawin lang, check ko lang naman. So, susubukan kong linisin yung blower or yung fan natin. Tignan natin kung may magbabago sa bugan ng hangin. And then, sisilipin ko na rin yung evaporator kung marumi na. So, papakita ko sa inyo kung paano silipin yung evaporator at saka paano rin natin matatanggal yung fan para linisin. Ang kakailanganin lang naman natin dito para matanggal natin yung blower ay screwdriver. Pero baka gumamit na rin ako ng drill para mas mabilis. Pero screwdriver lang naman ang kailangan natin para matanggal natin yung fan saka masilit natin yung evaporator. So ito evaporator natin. Ito naman yung blower or yung fan. So ngayon sisilipin natin yung evaporator. Tignan natin kung madumi na. Para actually hindi naman talaga natin makikita unless may borescope tayo. Pero at least may idea tayo kung madumi na siya na kailangan na linisin or pwede pa. Ayan, so ito, dalawa lang yung screw niyan na kailangan nating tanggalin para matanggal tong resistor block. So ayan, pag natanggal na natin yung dalawang tornilyo na yan, may lalabas na natin tong resistor block. So ayan siya. So, silipin natin yung loob ng evaporator. So, ayan mga sir, yung loob ng evaporator natin. Ko alam kung nakikita nyo na maayos sa camera, pero ayan siya. Ayan. So, sa pagsilip nyan, magkaka-idea tayo kung madumi na ba siya. So, kung makikita nyo, madumi na siya, pero hindi pa ganun kalala, or hindi pa ganun kadumi, kasi katulad nga nung sinabi ko, more or less 5,000 kilometers pa lang ang tinatakbo simula nung huling pinalinis ko siya. Ito yung so papakita ko sa inyo kung ano itsura niya nung pinalinis ko. Ayan, so nakikita niyo yung diferensya. So, talagang maduming madumi. Kasi nung nagpalinis ako niyan, 3 years old na to eh. So, almost 100,000 yung tinakbo. Saka ko pa lang napalinis. And ganyan ang itsura niya pag maduming madumi na. Pero sa nakikita ko ngayon dito sa evaporator, although oo, may dumi na siya, pero hindi pa ganun kadumi. So sa tingin ko, okay pa naman to. Pakita ko rin sa inyo itong evaporator dito naman sa rear natin. Makikita niyo yung evaporator. Madumi na. Ayan. So kailangan na rin talagang linisan. Pero hindi pa rin naman siya ganun kadumi. Yung hangin naman okay pa. Pero ayan, para may idea lang kayo kung ano ang dinudumi ng evaporator natin dito sa likod. Ayan. So ngayong may idea na tayo sa itsura ng evaporator natin, na siguro nga kailangan na rin talagang linisin para talagang walang restriction yung hangin. Pero itatry ko munang linisin tong blower. Baka sakali lumakas yung hangin natin, kasi since hindi pa naman siya talaga ganun kadumi. Kasi nung huling nilinis to, ang binaba lang kasi at nilinis is yung dalawang evaporator. Itong sa harap, tsaka yung sa likod. Itong fan,
hindi talaga binabato para linisin eh. So more than 100,000 kilometers na tinatakbo natin, so never pang naibabatong fan para linisin. Baka sakaling makatulong. Tsaka kaya hindi pa ganyan kadumi yung evaporator natin, kasi kung natatandaan nyo, naglagay ako ng improvised na cabin filter since walang cabin filter tong Mitsubishi Adventure. So click nyo na lang to, or link ko sa baba yung video para kung gusto nyo. So kung may cabin filter kayo, yun ang unang-una nyong gagawin pag medyo umihina na yung bugan ng hangin or may naririnig kayong medyo maingay na sound. Ayun, labas nyo yung cabin filter nyo at linisin, kasi yun lang yung nagiging problema dati sa sasakyan. Pero since ito, wala nga talaga siyang cabin filter. Actually ngayon, tinanggal ko na yung nilagay kong cabin filter and ganun pa rin yung bugan ng hangin. And sa mga magtatanong kung ano ba to, ito yung nagko-control ng speed ng fan natin. Pag nag-low, medium, high tayo, ito yung nagko-control. Ngayon, kung pagbukas nyo ng fan nyo, hindi humihina, hindi lumalakas, so pwedeng ito yung problema, resistor block. Okay. Ngayon mga sir, tatanggalin na natin tong blower natin, tong fan. So hugutin muna na to. So ipepress nyo lang to, tong isang to, paloob, saka nyo hugutin. So tatlo tornilyo nya, isa, dalawa, saka may isa dito. Hindi ko lang makita masyado, ayan. So ito yung tornilyo nya, ayan. So mas magandang gamitan ng flathead. So hindi pala siya pang Phillips, kaya pala ayaw kumapit. Pwede rin siyang gamitan ng ito, 8mm na close range. So ayan mga sir, natanggal ko na yung fan. Medyo nahirapan ako dun sa sulok, kasi medyo mahirap abutin. So ito na lang yung ginamit ko, yung flexible na extension sa drill. Tapos ang ginamit kong drill bit, ito star. So natanggal naman siya. So yun na yung fan housing. So lilinisin ko to. So pwede natin gamitan ng vacuum, pero sa tingin ko mas okay kung basahan. Pero linisan muna natin yung fan. So ito na yung fan natin pag tinanggal. So makikita nyo naman, di ba, sobrang dumi na niya. So 3 years na walang linis na fan, 100,000 kilometers. So ganyan ang itsura niya, ganyan siya kadumi. Pero so far okay pa naman siya. So wala naman tayong magiging problema. So lilinisin na lang natin siya. So para matanggal natin to, kailangan natin ng pliers or long nose o kung anong meron kayo para matanggal tong clip na to. So ayun mga sir. So kailangan maganda yung kapit nyo. Huwag na long nose. Mas maganda na yung pliers gamitin nyo. Tumalsik kasi siya. Buti na lang nakita ko kung saan bumagsak. So ayan, medyo mataas yung tinalon. Ayan. Ngayon pag natanggal na natin yan, kailangan lang natin hugutin tong plastic na blade niya pataas. Gagamitan natin siya nito, itong pangtanggal ng mga clip, para itulak to pataas na ganun. Kung wala kayo nito, pwede naman yung flathead na screwdriver para maitaas lang. Ngayon kung medyo kakapit siya, kasi nga first time to mabubuksan, siguro pwede nating isprayan ng WD-40 yan, itong part na to, para dumulas. Pero tatry ko muna. Medyo ayaw gumalaw, so try natin i-spray yan. Okay, nang na-spray yan ko na, tsaka ito pala technique mga sir. At pala mas maganda kung sabay, both sides, aangat siya para madaling matanggal. Actually yan, naangat ko na siya. So ayan mga sir, so ang dumi. Ayan, grabe yung kapal na nung carbon. Ayan, hindi ko lang kung carbon ba yan. Tingin ko nga galing yan doon sa carbon brush. So kay motor niya ang dumi. Ayan. So since hindi naman natin pwedeng pugasan tong motor, hahanginan na lang natin. Kung meron kayong compressed air, mas maganda, mas malakas. Pero wala ako nun eh. So ang gagamitin ko na lang is blower. Tubig lang, okay na, nalilinis na siya. Tara. So yun mga sir, nalinis ko na yung pinaka blade. Pero itong mga parts na ito, hindi ko masyadong malinis. Medyo tight yung space. Pero
mostly natanggal ko na naman talaga yung mga dumi niya. So dito muna tayo sa motor niya. Ayan. Ikaw lang kung nakikita sa camera. Pero marami ng mga ayan, no? Parang mga galing sa carbon brush na nag-build up. So gagamitan ko siya ng blower. So kung meron kayong compressor, mas maganda yun. Pero kung anong meron na lang kayo, yun na lang. Okay. So nalinisan ko na yung loob. So pinunasan ko na lang siya ng basahan. Although hindi siya malinis na malinis talaga. Ang importante lang naman yung mga malalaking alikabok matanggal. Pero yung mga ito, okay na yan. Actually parang mansya na talaga siya ng plastic. Hindi siya maalis. Bago ko ibalik yung fan, subukan muna natin para sigurado. 1 2 3 4. So okay yung fan natin, balik na natin. Ayan. So okay na mga sir, naikabit ko na yung fan, naibalik ko na siya. Pati yung resistor block, naibalik ko na rin. So ngayon, susubukan na natin. So start muna natin. Okay, so hintay lang ako ng mga ilang segundo bago natin buksan yung AC. Bukas na yung AC ngayon, nasa number 1 siya. Ngayon, hindi ko masabi kung meron talagang improvement. Pero sa tingin ko, sa feeling ko, meron naman. Kasi ngayon, nasa 1 lang yung fan. Pero medyo ramdam ko na dito yung bugan ng hangin. Andito ko ngayon sa passenger side. Ayan, ramdam ko na yung bugan ng hangin. Ayan. So siguro merong slight improvement, pero hindi naman massive improvement kasi hindi naman talaga natin nalinis ng todo yung fan lang. Kung wala naman talaga naging improvement, well okay lang, hindi naman nasayang yung ginawa natin kasi nalinis natin yung fan natin. So ibig sabihin yung mas magiging maganda yung performance niya kasi nakita nyo naman yung carbon build up, di ba? Ang dami, tsaka yung alikabok. So natanggal natin yung lahat sa motor niya, yung mga carbon build up na yun. So feeling ko naman mas magiging maganda yung performance niya. So ayun, so ayos na, at least nalinis natin. May idea kayo para kung sakali ring magka problema yung fan nyo, yung blower nyo, alam nyo na kung paano baklasin, alam nyo na kung paano i-check or paano palitan yung motor.